Kasi, yung dapat mo gagawin, hindi mo ginagawa. Kasi ikaw na sakit na sa pera. Be a product of the product so that you'll be able to success in this business. Kaya kung tayo po nakapag-enroll o nakapag-repair na pumasok, you don't need to buy, but you have to buy. Kung sakaling wala ka na-enroll, ang kailangan mo lang na requirement ay bumili lang ng isang box ng igawa. Kung ikaw ay diamond, it's only 2,200. Dahil kung ikaw na sponsor, doon sa 2,200, mayroon ka pa? Hello, magandang hapon sa ating mga ka-amazing. Samahan po ninyo kami sa isang oras na talaga yan sa programang Kalusugan at Pangkabuhayan Serbisyong Natural. Meron po tayong raffle ngayon. Okay, ingat Miss Kay. Okay, so yan po ay may raffle tayo mamaya. Ilang kayo ipaparaffle natin? Kaya samahan po ninyo kami pag marami po, maraming raffle. Pag ang nanood po mga 200, 10 cash. Pero pagkakaunti lang, baka 5 lang. Sige kayo. Mag-invite na kayo ng marami, mag-invite na. Para marami ang natin, di ba? Kasi ito po ay kailangan ay gaganahan tayo. Pag hindi tayo ginanahan, mahirap po pag hindi tayo ginanahan. Diba? Diba? Okay, sige. Nagalaba ako while watching ho ho ho. Ayan. Nagalaba raw si Amazing Diamond. Okay. Maglaba ka ng maayos. Yung mabango ang nilabhan. Okay yan. Okay. Kasi passionista talaga ito. Kaya umaasinso sa buhay. Kahit paglalaban, nanonood. Di ba? Yan ang okay. Yan pag if you love your business or if you love your work, ay talagang pag-iigihan mo. Di ba? Yan po yan. Okay, so sana ay talagang tayo ay passionista. Okay, so magandang hapon sa inyong lahat mga ka-amazing. Luzon, Visayas, Mindanao. And of course, sa ating pong mga minamahal na kababayan. Yan ay binabati niya to ang ating kaibigan. Vice Governor Grix Edsel Lagman ng probinsya ng Albay. Yan, umiinom na po yan ng ating mga healthy drinks at siya ay tuwang-tuma dahil po sa efficacy ng ating mga produkto. Yan, di ba? Yung tao nagpapakatotoo lang, di ba? Sabi niya, he's willing to give his amazing testimony, the efficacy of our products. Diba? Thank you so much, BG Grex Edsel Lagman ng probinsya ng Albay. Diba? Ito ata parang, iwan ko, parang walang lumilitaw pang kalaban. Wala pang lumilitaw na kalaban. Pero advantage parati ang advantage niya na. Diba? Advantage. Advantage niya po yung kanyang ang kanyang pagiging incumbent vice governor. So tuloy-tuloy na tayo mga ka-amazing. By the way, meron na po tayong amazing coffee mix.
Nawalan po tayo yan mga 2 to 3 weeks. Dumating na po. So bumili na po kayo ng ano kasi balit 2 cartons lang po yan. Mga kulang-kulang po yan ng 150 boxes. Mga 150 boxes lang po yan. Eh si Amazing ano po ay nag-order ng 3 dozens. 3 dozens. Si Amazing Diamond Arlene. Available na rin po. Ngayon po, umorder si Miss Kay ng marami din. Si Amazing Juice po with Miracle C and Glutathione. 11 natural vitamin C. 11 natural vitamin C po yan. Ay ano, may nag-order din sa nag-avail din sa kanina 3 dozens. So kaya natitira na lang sa atin more or less mga 110 na lang each. O may bumili ngayon, mga 100 na lang. O kaya po kayo ay huwag na magpatumpik-tumpik. Kayo ay naghanap ng hanap pag wala na. O, kasi po abnormal ngayon, may pandemic, kaya abnormal din ang delivery. Wala kang magagawa. O, ang migawan po natin, after several months na pangungulit, yan ay for shipment, ano na, I think for shipment na. Kasi paubos na rin po ang ating migawan. Okay, so wag na kayo patumpik-tumpik pa pag naubusan, di ba? Kaya po ano, bumili na kayo ng good for 3 months. Di ba? Magkano ang ano niya? Ibili mo na Miss Kay na ano? Meron ba? Ang alin? Tapos August. Oo, personal po eh. So wala naman siyang downline eh. Kasi malaki ang points yan, Miss Kay. Pag may gawan. 2,000 points kasi may gawan eh. So yan po ang natin mga minamahal kong kababayan. Kaya po dapat tayo ay alam natin kung paano tayo magkaroon ng magandang kalusugan because good health is better than anything on earth. Di ba? Kasi we are talking about life. Di ba? Marami pong tao bigla na lang nawawala sa mundong ibabaw. Di ba? Na walang kalaban-laban. Mga nangyayaring hindi dapat mangyari. Di ba? Hindi dapat mangyari pero nangyari na. Kaya po ay tayo ay dapat tayo ay laging handa. Di ba? Sige, ingat. Di ba? Okay, so yan po ang lagi nating andyan na po ang ating Amazing Juice with Glutathione. Kaya ang daming gusto magpaputi. Yan na. Inumin na ninyo 1 box, isang araw. 1 box, isang araw. Di ba? Ang Amazing coffee naman, kahit twice. The most 3 times a day. Pero Amazing Juice, pwedeng 10 sachet. Isang araw pwede yan. Walang overdose po yan. Di ba? Okay. So, yan po ang magandang balita natin. So, wag na po tayo magpatumpik-tumpik pa. Di ba? Kasi mahirap po wag patumpik-tumpik tayo. Tayo rin ang kawawa. Di ba? So, we know that. We know that. Wag na magpatumpik-tumpik pa. Di ba? It's just money. But life is life. Di ba? Be wise. Be wise and be wise and intelligent.
in choosing what is best for us. Di ba? Ako, kamote, di kamote king. Ha, merienda ko, kamote, yan. Napamerienda tayo ng kamote. Ganun yan eh. Kayo eh. Parati kayong pagdating sa may pera. Pero pagdating sa pangkalusugan, konti ang pera. Diba? Maling desisyon sa buhay. Kaya kayo nagkakawindang-windang. Brotherly advice. Dapat ay tayo? Tayo ay Tayo ay Kaya nga, kasi mahal na mahal ninyo ang pera kaysa buhay. Kaya kayo nagkakawindang-windang. Wala na alam mo na, may problema ang katawan mo. Uminom ka na ng Amazing 4 or Omega 1, damihan mo na. Total, ang pera nakukuha pero ang buhay isa lang. Hindi mo pwede yan na pag walang bahala. Kasi pag walang bahala mo yan, delikado ka. Di ba? Okay. So yan po ang magandang balita. Sana ay hindi tayo magkamali. Pag nagkamali kayo ay hindi na natin yan mababawi. Hindi na tayo magkakaroon pa ng second chance. Di ba? Yan ang problema ngayon. Lalo ngayon may nagkakandarapan ng tao sa sa COVID-19, sa Delta variants and other variants. Di ba? Palakasin natin ang immune system because that's God's gift to us, our immune system, the first defense mechanism when our body is attacked by viruses, bacteria, microbes, fungi, parasites, and even cancer. Yan. Sige, yan ay katotohanan. But if you don't know, i-research mo, i-google mo. Di ba? Pag sa Google, nag-ano ka pa rin, nagdududa ka pa rin, i-ano mo ng ulo mo, lagyan mo ng yelo, para hindi na magduda. Di ba? Lagyan mo ng kung hindi pa, ilagay mo na, ipasok mo na sa refrigerator para matauhang ka. Di ba? Pagkatapos, para kung ayaw mo talaga, ilagay mo na yung pera mo sa refrigerator. Yun ilagay mo. Yeah. Alam mo ako, mamaya. Tayo bigla na lang nagkapera, di ba? May perang dumating uli, di ba? Ganun lang naman yan. Lumalabas ang pera, may dumadating. Ay, ganun yan. Ang mahirap, puro labas, walang dumating. Di ba? Pag gumaling ka, ang gawin mo, ikwento mo na lahat na ikaw gumaling. Di ba? Nakita pa sa inyo, lalo kang bumata, lalo kang pumugi. Di ba? So magsisibilihan na rin, magsisi-join na sila sa iyong grupo. Di ba? Ang problem, hindi ka nagsasalita. Tagol, walang mangyari sa buhay. Kailangan nagsasalita. Di ba? Ipamalita mo sa kaharian. Di ba? Ganun yan According to the Bible, anything good for you, you are obliged to share it to your fellow men. That's biblical. Di ba? Ngayon, yung pinagshiran mo, matigas ang ulo, hayaan mo siya. Di ba? Pag yan, magtatanong na yan sa'yo. Di ba? Ganun po yan. Di ba? Yun po ang ibig sabihin dyan. Di ba? You are obliged to share it to your fellow men. Biblical po yan. Sabi ninyo, kayo
Tayo ay makadiyos, makatao, makabayan. Nasaan yan? Sarili mo nga. Pinagdududahan mo. Na biblical na yan sinasabi ko sa inyo. Kasi more prayers with no action, may kulang. Hindi ko sinasabing hindi maganda mag-pray. Di ba? Ako pa pinagsasabihan ni matagal na ako nakibaka sa Manila, 40 taon. Kaya alam ko po 'yan. 'Di ba? Ngayon kung hindi po kayo maniniwala sa akin, I'm sorry my love, pero kayo din po ang kawawa, 'di ba? 'Di ba? 'Di ba? Di ba? Di ba? Yan ang sinasabi ko sa inyo eh. Okay, so ano ba ang tanong niyo? Ano ba ang problema ninyo sa kalusugan? Ano na nagawa mo sa iyong kalusugan? Bakit hindi ka pa gumagaling? Ibig sabihin may kulang. Yung kulang, iyan po ang hanapin natin. Iyan po ang ibibigay sa iyo ng Amazing 4. Kung malala na, medyo malala na. Pag ordinaryo pa lang, Mega 1. Di ba? Nagpa-inom ka na ng gamot na 1 taon na, wala pang nangyayari. May kulang. Ang kulang sa natural na mga vitamina, minerals. Yan ang kulang sa'yo. Kaya ang immune system mo hindi gumagana halos. Mahina. Kaya pati yung gamot mong iniinom, halos walang epekto. Yan. Okay. Kaya nga tingnan mo, karamihan po ng doktor, pag uminom ka ng mga gamot, even antibiotics, bibigyan ka ng vitamins. Kaso ang vitamins nila ay synthetic based. Synthetic na po iniinom ninyo, synthetic pa rin yung vitamins, ano na mangyari? Dapat natural, di ba? Halimbawa, ito sabihin ko sa inyo. Sabihin ko sa inyo ganito. Kayo po ay, ang sabi sa inyo, mag-family planning. Di ba? Yung iba, kung ano-anong klaseng family planning. Di ba may side effect? Karamihan may side effect. Pero natural family planning, walang side effect. Di ba? Paano, Doc Joy Bitito, ang natural family planning? Kung hindi po fertile ang babae, saka kayo mag-mate. Di ba? So natural. Walang side effect. Kasi natural na pamamaraan. Pero yung may mga ayode, yung kung ano-ano, mayroon po, karamihan po, may nagsabing may side effect. Yan. Okay, maliwanag. May headache, kung ano-ano po. Pero pag natural, wala po. Natural eh. Di ba? Katulad niyan, kumain ka ng mga tinapay, kung ano-ano na yan na ano, versus dun sa kamuting nilaga, yung nilagang kamuti, yun po ang healthy. Kasi natural nga, galing sa Panginoon Diyos. Yung pong ginawa na ng masarap na tinapay. Kung ano na nilagay dyan, ng baker. Diba? Okay, maliwanag. Kayo po ba, naintindihan ninyo? O ayaw naman ninyong intindihin? Bahala kayo sa buhay ninyo. Hindi ko naman buhay yan eh. Nagmamalasakit kami dito, pero ayaw ninyong malasakitan. I'm sorry, my love. Di ba? Di ba? Pero kung kayo nakinig at ginawa po ninyo, you mean everything to me. You are the answer to my lonely prayer. You are an angel from above. Di ba? Ganun po yan. Angel kayo from above na bumaba sa lupa. Ayan. Para makadao pa ang palad si Doc Joy Bitito.
Di ba? Oh, God bless you, sabi sa akin ni Amazing Jennifer Bismonte ng Santo Domingo Albay. God bless you po din, di ba? Di ba? Ganun po yan. God bless. Okay, ano po, sa lahat pong gusto magpugnayan sa atin, you can text 0998-975-8121 0998-975-8121. At sa gusto naman makapugnayan sa atin, nakalike na po ba kayo ng page? Kung kayo po nakalike na ng page, Doc Joey Betito page, makakasali kayo dito. Mayroon tayong titingnan ko kung 5 pangkabuhayan o gawin nating 10. Ano bang gusto ninyo? Anong gusto ninyo? 10 o 5? Nakas. Hindi kayo nagsasalita eh. Di ba? Gusto magpugnayan sa atin, you can text 5 o 10. 975-8121. Ilan ba ang ating paparapol ngayon? Ilan? Ilan ang ating paparapol? Ilan ba ipaparapol natin? Sinilin Arizo na pod. 10 lang download niya. Anjosico, yan, bibili ito ng ano. So ito'y ganadong-ganado na. Nag-comment sa kanya si BP Grex H.C. Lagman sa efficacy ng produkto natin, di ba? Dapat hinahataw nito ni Miss Anjosico. Sharer Jerlan Banga, Sharer Christine Nolyal, maraming invitations. Okay. Sharer Charissa May Ibinga Serrano. Di ba? Di ba? Kayo po, alam na ninyo kung ano mangyayari, di ba? Okay. Hatawi na. Huwag na tayo magpatumbig-tumbig pa. Di ba? Okay. So, yan po ba gusto ninyong ano na? Yan na po yan. So, problema po sa prostate ang ating pag-usapan mamaya. Prostate. Pangkalalakihan naman po yan. Diba? Pangkalalakihan ang pag-usapan natin mamaya. Maraming malalaki may problema sa prostate. Diba? Kailangan may problema. Dapat may solusyon. Diba? Kailangan natin solusyon, Doc Joey. Yan po ang kailangan natin. Yes, sige. Pag-usapan natin para magkaroon ng solusyon. Kasi yung problema po sa prostate, yung iba dyan, kinakatiter pa. Nako, ang sakit ng catheter daw. Grabe. Diba? Grabe ang sakit ng catheter. Kaya ano? Diba? Diba? Yang ano? Grabe ang sakit. Diba? Okay, nakukuha po ba natin? Okay, so yan po ang ano, magandang ating sinasabi sa inyo. Di ba? Yan pala, ngayong araw pala ito, second week. September 18. 2 years na. Di ba? Birthday ng sasakyan, 2 years na pala tayo. Di ba?
Oh, Mega One car. So yan po ang magandang balita natin. Okay, okay, okay. So yan po ay di ba? 2 years. Yes, yes, yes. Oh. Di ba? Oh. You mean everything to me, di ba? Okay, okay, okay po. Sige po, sige po. So pag-usapan po natin ang prostate. Sa mga kalalakihan na may mga problema sa prostate, makinig po kayo. Huwag po kayong bibitaw dahil po mayat maya ay at the same time po, ayan. At the same po, at the same time po ay tayo dyan. Ayan, nakaano na yung sangkatutak na choco at saka glutathione ni Amazing Diamond Arlene, di ba? Oh, di ba? Di ba? Yan, di ba? So yan po ang magandang balita. Magandang balita natin, di ba? No. Di ba? So yan po ang di ba? So yan po magandang balita. Kailangan po natin ay Maria. Marami na nagbibinta ng mga kung ano-ano. Unahin mo natin ang Amazing 4 at Mega 1. Di ba? Sa mga juice naman po, andyan ang Amazing Coffee Mix. Andyan ang Mega Choco. At andyan po ang Amazing Juice with Miracle C and Glutathione. Di ba? Di ba? Okay. So, kailangan po natin yan. Kailangan na po natin yan. Kailangan natin yan na tayo ay matuto na kung ano talaga. Di ba? Yan. Yan. Okay yan. Di ba? Okay, so di ba? Di ba? Ito na po ang natin. Ito na po ang ating pag-uusapan na natin. Ilan na ba ang natin, ang ating viewers? Ilan na? Ilan na po ang viewers natin? Ilan ang viewers natin? Ilan ang rapport natin ngayon? Ilan pa lang? Pag kaunti ang viewers, kaunti rin ang rapport natin. Di ba? Ilan na ang viewers natin? 32 pa lang? Kakaunti pa lang. So as of now, 5 po ang ating cash. 5 ang cash. Kasi kakaunti pa lang kayo. Di ba? Damihin, padamihin. Paabutin ng 100 megit para po ang ating cash ay abutin ng 10. Di ba? Para po ay damihan natin ang parapol. Ay ating pong padamihin ang likers, ang sharer, di ba? Kasi po ay minamahal ko kayo. Ako hindi ninyo minamahal ng todo. May mali yata. Di ba?
kailangan symbiotic. Give and take. Di ba? Tama ba yan? Amazing Anjo Siko. Huwag mo akong sisikuhin. Kasi masakit yan. Di ba? Amazing Jericho Banga. Maraming tubig ito. May banga. Di ba? Di ba? Amazing Shearer Ying Rosero Lopez II. Ako, ang yaman nito, Lopez. Di ba? Lopez family. Good afternoon po, by Amazing Joan Bermundo Bilyen. Watching from Bantaya, Binitayan, Malipot, Albay. Amazing Shearer Sally Bercasio Arellano. Good day from Amazing Ray Arquero. Yan. Manila at ito si Ray. Hello po. Yan, from Amazing Sally. 97 days to go. Christmas na naman. Yes. Christmas na naman. Wow, di ba? Good afternoon po sa lahat. May Amazing Top Fan, G. Bayaban, Berano. Good afternoon po, Dok. Kumusta po? Salamat naman. Gwapo pa rin. By Amazing Cheryl Eunice Nabor Nulyal. Sherdan po, Dok. Thank you. From Amazing Sally Bercasio Arellano. Yan. Heart, heart, heart. Wow, happy birthday. Yes. Diba? Okay. Ilan na tayo? Ilan na? Naka 100 na. 35 pa lang eh. Hindi ninyo inaano yung mga ano natin. So, mag-ano na po tayo. Problema sa prostate, mga sani, paano maiwasan at malunasan? Ano po ang prostate cancer? Ang cancer isang uri ng sakit sa sani ng abnormal growth ng cells, abnormal. Sa ating katawan, halos lahat ng parte ng katawan na may cells ay maaari mag-develop ng cancer cells. At maaari itong kumalat sa ibang parte ng katawan. Ang prostate cancer ay nangyari tuwing ang cells sa prostate glands ay lumalaki ng abnormally. Ang prostate ay nakikita lamang sa mga lalaki. Ito ay mahanap sa ibabaw ng bladder at sa ibabaw ng rectum. Ito ang gumagawa ng ilang fluids na nasa semen o similya. Ang laki ng prostate ay nagbabago habang tumatanda ang lalaki. Sa kabataan, ang mga kalakihan ang prostate ay maikukumpara sa laki ng isang walnut, na mas malaki naman ito para sa mga nakatandang lalaki. Okay, so yan po. Mga ore, ang karamihan sa mga kaso ng prostate cancer ay adenocarcinoma, ang ore. Sa katunayan, kapag mayroong prostate cancer ang isang lalaki, malamang na ito ay adenocarcinoma. Ang uri ng cancer na ito ay umuusbong mula sa mga cells ng prostate kung saan ginagawa ang ng katawan ang mga likido ng semen. Yan, semen. Yung pong nakakabuntis. Ang iba pang mga uri ng prostate cancer ay ang mga sumusunod. Okay. Ang mga ito ay mga pambihirang uri ng cancer. Sarcoma. Yan, small cell carcinoma. Neuroendocrine na mga tumor. Transitional cell carcinomas. Yan. Yan. Okay. So yan po mga ore. Mga sanhi, ano po ang mga sanhi nito? Hindi ba malinaw ang sanhi, kung ano ang sanhi ng prostate cancer? Ang tanging nalalaman ng mga siyentipiko ay dulot ito ng hindi mapigil na pagdami ng mga abnormal na cells sa prostate, katulad ng ibang mga uri ng cancer. So abnormal growth of cells po yan, usually. Ang mga normal na mga cells ay namamatay, samantalang ang mga abnormal na mga cells ay nagdudulot ng cancer ay patuloy na nabubuhay. Sa patuloy na pagdami ng mga ito sa prostate, namumuo ang tumor hanggang sa kumalat ito at magdulot ng pinsala sa kalapit na mga laman. So mga abnormal cells po yan, di ba? Parang tao, may normal na tao, mayroon ding abnormal, di ba? Akala mo normal na tao, yung pala abnormal na.
Kasi hindi po siya nakikinig sa katwiran ng ibang tao. Ang katwiran niya lang, ang lagi niyang sarili niya lang, ang bilib sa sarili. Di ba? Lalo pang paglala ng prostate cancer ay maaari ito mag-metastasize. So kumakalat na po yan sa ibang bahagi ng katawan. Ang puntong ito ay tanging mga agresibong pamamaraan na lamang ng paggagamot ang maaring ilapat sa pasyente. Okay. Sa mga unang mga sintomas, ano mga symptoms? Diba, 39 pa lang kayo, hanggang 5 lang kayo. Hirap sa pag-ihi, panakit ng balakang, panakit sa pag-ihi, pagkaroon ng dugo sa semen, kakulangan ng puwersa sa paglabas ng ihi, pagkaroon ng dugo sa ihi, kawalan ng ginhawa sa gawing balakang, panakit ng buto, hindi tinitigasan ng are or erectile dysfunction. Wala na, hindi na nabubuhay. Mga salik sa panganib. Lahat ng mga laki ay maaaring magkaroon ng prostate cancer, subalit mayroong mga salik na nagpapalaki ng posibilidad ng pagkaroon nito, kagaya ng mga sumusunod. Yung mga dahilan. Edad. Madalang ang prostate cancer sa mga kalakiang wala pang 45 taong gulang, subalit ito ay karaniwan sa may mga 50 taong gulang pataas. Pagsapit ng isang lalaki sa edad na ito ay mainam na kumonsulta kaagad sa manggamot upang matingnan kung mayroon silang panganib na magkaroon nito. Lugar. Ang sakit na ito ay karaniwang umira sa Hilagang Amerika, Hilagang Kanlurang Europa, sa mga isla ng Caribbean at sa Australia. Hindi pa matiyak kung ano-ano ang mga dahilan nito, bagamat kasalukuyan itong tinutuklas ng mga eksperto. Tuklasin ninyo bakit pag immune system ay malaki ang pag-asang gumaling. Di ba? Kaso, mahirap magsalita. Okay. Genetics, ang tsansa na magkaroon ng prostate cancer ay maaring namamana. So, hereditary po. Mayroong mga lahi na tila sadyang mataas ang level ng prostate specific antigen o PSA sa kanilang dugo. Di ba? Specific antigen. Ang isa pa, ang PSA ay isang uri ng hormone na maaari magdulot ng paglala ng pagkalat ng mga cancerous na cell sa prostate. Kaya kung may mga kalalakihan sa mga ninuno na nagkaroon nito, mainam na irregular na magpatingin kapag may naramdamang kakaiba. Para naman sa mga lalaki mayroong identical, di ba? Nakambal na mayroong sakit na ito, sila ay may mataas din posibilidad na magkaroon nito. Mga ori ng kinakain, ayon sa mga pag-aaral, iminumungkahi ng labis sa pagkain ng mapupulang karne o kaya ng matatabang dairy products ay maaari magpalaki ng posibilidad ng pagkaroon ng sakit na ito. Subalit, ito ay nangangailangan pa ng mga karagdagang kumpirmasyon. Huwag na tayong kumpirmasyon. Kaya nga nagkaroon ka na di ba? Magamot na inumin. Iniinom, may mga pagsuri rin sa tila umuugnay sa mga non-steroidal anti-inflammatory drugs na nagpapala ng prostate cancer. Yun sinasabi ko sa iyo, inom kayo ng drugs, yung pala nagkikreate ng problema. Kaya kailangan eksperto. Mga magbayad na kayo ng 1,000 or mataas. Yung mga espesyalista na puntahan ninyo. Subalit nangangailangan ng mga susunod na pag-aral ukol dito. Katabaan. Ang pagiging labis na mataba ay tila mayroong kaugnayan din sa pagkaroon ng prostate cancer. Subalit, hindi pa rin naipapatuloy ang mga pag-aral upang makumpirma kung talagang
magkakaugnay ang mga ito. Ano naman ang prostate enlargement? Ang prostate enlargement o benign prostatic hyperplasia ay ang paglaki ng prostate gland sa mga kalakihan. Ang prostate gland ay parte ng reproductive system ng mga lalaki na matagpuan sa bandang ilalim ng pantog. Ito ay gumagawa ng prostatic fluid na sumasama sa similya o sperm cell tuwing nilalabasan. Mahalaga ito dahil kailangan ng sperm cells ng proteksyon mula sa acidity ng vagina. O yan, ano po ito Walang malisya po ito Kayo, baka madumi ang utak ninyo. Kayo rin. Ano ito? Education po ito. Health education. Ang prostate enlargement ay karaniwang nangyari kapag nagkakaedad ang isang lalaki. Karaniwan na talaga yan. Okay. Natatamaan nito ang urethra, ang daluyan ng ihi palabas ng ari, kung kaya't naranasan ang masakit at mahirap na pag-ihi. Madalas na ikinakaabala na ang BPH ay may kinalaman sa pagdevelop ng prostate cancer. Ngunit hindi ito totoo. Hindi rin ito nakakamatay, pero maaaring maging mabigat ang epekto nito. Paano po maiwasan ang prostate enlargement? Hindi maiwasan paglaki ng prostate sapagkat ito ay kaakibat ng pagtanda sa tao. Gayunpaman, maaaring sundin ang mga sumusunod upang hindi masyadong makagasagabal ang BPA. Iwasan ang pag-inom bago matulog. Iwasan ang pag-inom bago matulog. O nakabaliktad. Yung sabi naman ng iba, para ikaw hindi mag-atakin sa puso, uminom ka ng tubig. No, ito naman, baliktad. Bawasan pag-inom ng kape at alcohol lalo na sa pagkatapos kumain ng hapunan. Yan, pwede yan. Subukang umihi ng regular tuwing alas 4 o 6 na oras upang makasanayan ito ng inyong pantog. Huwag hintaying mapuno ang pantog bago ilabas ang ihi. Tama yan, huwag kayong magbibigil ng ihi. Limitahan ang pag-inom ng mga decongestant o antihistamine dahil mas nakaapekto sa paglabas ng ihi. Magkaroon ng sapat na ehersisyo. So, yun. Natural na. Amazing for na. Di ba? Kaya mas maganda. Walang natural. Di ba? Or migawan. Magkaroon ng sapat na ehersisyo. Dito o kulang. Dagdagan mo pa, Doc Joel. Paluin kita. Sumunod sa wastong diet dahil nakaapekto sa prostate enlargement ang labis na katabaan o obesity. Yan. Huwag ka na magpataba, Doc Joey, ha? Tama na yan. Nakatulong din ang pagkonsumo ng mga sumusunod na itlog, isda, gatas, kiso, manok, soya at tukwa. Mamaya kakain ba tayo ng tukwa? Ayaw natin ito ng tukwa eh. Nasarapan na rin sila sa sisig. Mas masarap raw kasi ang sisig kaysa tukwa. Maaaring mapababa ang mga salik sa mapanganib na pagkaroon ng prostate cancer at prostate enlargement sa pamagitan ng mga sumusunod na paraan. Kumain ng masustansyang pagkain na kagaya ng mga prutas at gulay. Yes, mas mainam ang mga ito kaysa sa mga pagkaing matataas ang taba. Hindi pa matiyakong makakatulong ang pag-iwas ng prostate cancer ang dietang mayaman sa gulay at prutas. Nakakatulong po yan. Pero ang mito ay magdudulot na ikabuti sa kabuong kalusugan ng tao. Yes, kabuuan. Piliin ang mga natural na pinanggagaling ng mga bitamina. Natural. Ito na. Sinasabi ko na sa inyo eh. Ayon sa mga pag-aaral, limitado ang naitutulong ng mga artificial supplements. Yan. Limitado raw sa pag-aaral ng artificial supplements. Laban sa prostate cancer, kailangan ng mga bitamina, subalit dapat ang mga ito ay mula sa mga natural na pagkain. Katulad po ng Amazing Trio, Amazing 4, Mega 1, All Natural, Zero Toxicity. Yan. Certification from the American government. Yan. Di ba? Mag-ehersisyo lagi. Magpanatil na malusog na timbang. Malaki ang nagawa ng malusog na timbang. Ang pag-iwas sa prostate cancer dahil nakakatulong ito upang
mapababa ang level ng PAC sa dugo. Sikapin na mapababa ang timbang upang higit ito sa normal sa pamagitan ng regular na ehersisyo. Kung ito naman ay nasa angkop na ng level, mainam na mapanatilihin sa pamagitan pa rin ng regular ehersisyo at wastong pagkain. Magpakonsulta sa doktor ukol sa prostate cancer. Yan, tama. Dapat oncologist na. Ang lalaking may mataas na posibilidad na magkaroon ng sakit na ito dahil sa genetics ay dapat na mabigyan sila ng kaalaman tungkol sa iyong katawan. Kumonsulta, di ba? Mula dito, maaari silang makapagbigay ng tamang panggamot ng mga pamaraan upang mapababa ang panganib sa magkaroon nito. Mga dapat kainin, fruits and vegetables. Yan, ang ating migawan sangkatutak, loaded. Starchy goods, kagaya ng rice, pasta, bread, potato, at kamote. Kamote na lang tayo. Pagkain na may mga lycopene, kagaya ng mga tomatoes o kamatis, iba pang prutas sa gulay ng kulay pula. Pagkain na may selenium, kagaya ng seafood, liver, at kidney. Yan, di ba? Mga dapat iwasan na pagkain, dairy foods, yan. Ayon sa ilang mga pag-aaral, ang pagkain ng dairy foods ay maaring nakadagdag sa risk ng pagkaroon ng prostate cancer. Maaring dahil ito sa calcium na nakuha ng tao sa mga pagkain na ito, subalit wala pa rin pag-aaral na pagpapatunay ng direktang ugnayan nito sa prostate cancer. Mas mabuti na yung umiiwas. Kailangan kayo ng patunay-patunay. Nagkaroon na ng cancer, ano mangyari? Di ba? Problemang malaki. Subalit kinakailangan pa din ng tao ng calcium, maaaring uminom ng 200 ml ng gatas, 20 grams sa cheese, at maaari ring serving sa yogurt para ma-meet ang daily nutritional need. Ang processed meat at red meat, ayon sa mga pag-aaral, ang pagkain ng red meat at processed meat ay maaari makadagdag sa risk ng pagdevelop ng prostate cancer. Subalit, kagaya ng dairy foods, hindi pa rin napatunayan direktang ugnayan ng prostate cancer. Kung nais mabawas ang red meat sa diet, magandang alternative ang chicken, turkey, at seafood para makuha ang kinakailangan nating protina at ng katawan. Paano naman nakakatulong ang Amazing 4, the natural way? Yan, natural. Wala pong side effect kasi natural. Ano na? Okay, ano gusto ninyo? Artificial o natural? Kayo na ang sumagot. Ano ang gusto ninyo? Natural? Mega E, 1 box multi-5 capsule. Yan. Okay, anong gusto ninyo? Natural o artificial? Kaya nagpapatangos kayo ng nagpaganda kayo ng mukha for artificial, pangit yan. Mas maganda yung natural. Di ba? Okay, tama po ba yon? Kayo po ba yung naniniwala na? Di ba? Okay, ilan na ba tayo? Ilan na tayo? 45 pa lang tayo. Hanggang 5 lang tayo. Kasi matigas ang ulo ninyo. Di ba? Matigas ang ulo. 5 lang tayo. 5 lang. Di ba? Kasi kakaunti lang tayo Kakaunti lang. Gawin na lang natin ganito para, di ba? Kasi kakaunti lang tayo. Ano ang gagawin natin? Kasi kakaunti lang tayo Di ba? Amazing amazing image si Universal family from top fan Arlene Pabilonia. Amazing Diamond Arlene, di ba? Amazing Shearer, Maria Lourdes, Bibicoy, Barbadillo, Lauren, Sherdan. Good afternoon po, Dok. Magandang hapon din sa iyo, sa iyong mga gwapong anak at sa gwapong hubby, di ba? Hi, Doc. Hello. From Amazing Shearer, Monix Day. Di ba? Ang vlogger ng Daet Camarines Norte, yan.
Dancer Doc, Shaker Vlogger, ang magaling na vlogger ng probinsya ng Albay. Supportan po natin. Good evening po, Doc Joe. I'm watching you po at sa lahat. Stay safe po everyone. Maraming salamat. Amazing top fan, Shere and Paklibar. Di ba? Di ba? Amazing Sharer Perlita Imran Abbas Maruto. Good afternoon po, Doc Joy. Good afternoon din sa iyo. Di ba? Okay. Wow, kamuti with mani. Kailan ba ito? Kahapon ito? Ngayon? Oh. Cancer sa bayag pala yung kahapon. Kahapon yan. Pero ngayon, ay iba ngayon, di ba? Iba po ang ating pong programa ngayon, iba. Di ba? So, iba po ang programa natin ngayon. So, titingnan po natin yung programa natin ngayon para natin ay ating pagyamanin. Kasi doon po tayo magkakaroon ng magandang desisyon, di ba? Malapit na po, 9 na minuto na. Paano makatulong ang Amazing 4 the natural way? Blueberries at cranberries, migae. Sangkap ng migae taglay ang sangkap ng ellagic acid at polyphenols na tumutulong sa pagtanggal ng cancer cells sa katawan. Pomegranate, nasa migae, nakatulong sa may mga prostate cancer. Okay. Andyan din po yan sa Miga 1. Shiitake mushroom, multi-5. Nasa multi-5 capsule ang shiitake mushroom ay may folic saccharides at lintinya na nagpapalakas sa immune system ng katawan para labanan ang cancer cells. Di ba? So, andyan po yan sa multi-5 capsule at saka sa Miga 1. May take mayaman sa antioxidant na tumutulong maalis ang free radical sa loob ng katawan. Andyan din po sa multi-5 capsules at saka sa Miga 1. Agaricus blase, nilalaban ang cancer cell sapagkat ito nagpapalakas ng hosto sa ating immune system. Yan, nasa multi-5 capsules at Miga 1 po yan. Ang Miracle C naman ay nakatulong din upang mas lalo pang mapalakas ang immune system upang malaban ng iba't ibang uri ng infection, germs, bacteria, at maging ang cancer. Yan, at meron din po yan dyan sa Miga 1, 4 out of 5 sa Miracle C. Turmeric o luyang dilaw, sa Miga 1, ang luya ay nagpataglay ng gingerols na siyang nagpapagaling sa may sakit kaya nakatulong para masugpo ang cancer. Broccoli mayroong anti-cancer properties. Moringa, mayaman din sa antioxidants sa kapagpapatalas at napamangalagaan ng utak at pag-isip ng tao at ito ay nagpapalakas sa ating immune system para malabanan din po ang cancer cells. Kasama na po dyan ang prostate cancer. Melticel, malaking naitulong sa paglimita o pagpigil ng cancer cells upang madumami. Nagpapalakas din ito ng resistensya. So Melticels, dyan po yan sa ating Miga 1. Ampalaya, bitter melon, nakatulong sa may mga pancreatic cancer at sakit sa liver. At ito po ay maganda rin sa ating nakakatulong din sa ating katawan. Lalong-lalo kung kayo po ay mayroong cancer, mayroong prostate cancer. Yan. Kaya po ay mag-Amazing 4 na or mag-Miga 1 sapagat ito na po ang ating malaki ang ating maitutulong, di ba? Maitutulong sa ating mga kalalakihan, lalong-lalo na doon po sa nagkakaroon ng problema sa prostate. Kasi nga po ang prostate ay cancer ay nakakamatay po yan. Okay, kaya po ay anong gawin natin? Anong gawin natin ay uminom na ng Amazing 4 o ng Miga 1. Wag po nating wag po nating kuriputan ng ating buhay kasi tayo rin po ang mapiperwisyo, di ba? Tayo rin po mapiperwisyo pag tayo po ay kinuriputan natin ang buhay natin, di ba? So yan po ay ang sinasabi ko nga, prostate cancer. Okay, prostate cancer. Okay. So marami nang maraming nagko-comment. Yan. Yan, di ba? Top fan, Emilita Bungapat, Heroy.
Yan, di ba? Inviting Daniel B. Martin, Queenie Oliva, Helen Oliva, Arlene, Medalyada. Yan, di ba? Yan maganda kay mga kakilala nito, mga bigatin, di ba? Risa G. Villanueva. Yan, okay. Risa G. Villanueva. Okay. Inviting so many. Di ba? So, ilan na po tayo? Ilan na? Ilan na? Ilan na? Ilan? 51 ba lang? 51? Ilang shares? 79 ba lang Damihan ninyo ang shares. Sapagkat ang prostate cancer po ay nakakamatay. Di ba? Okay. 5 minutes before the program is over, mag-ano na tayo. So lahat po bukas tayo ng alas 8 hanggang alas 12. Okay po. Bukas tayo, available po mga produkto. Meron tayong amazing coffee mix. Meron po tayong amazing juice with Miracle CN glutathione, pampaputi. Mahilig sa pumuti. Uminom kayo 3 sachet hanggang 1 box isang araw. After 3 months, makita na 3 to 6 months. Makikita ninyo before or after. Mura pa rin po yan. Kaysa pumunta kayo dun sa mga leading mga salon na gagastos kayo ng daan-daan libo. Di ba? Okay, maliwanag. Di ba? Na. Okay. Iyo. After i-vaccine, Diyos ko, Panginoon. Ano ba ito? Di ba? Praise God, hallelujah. Kaya po ay hindi po biro-biro na itong mga nangyayari sa kapaligiran. Kaya sinasabi po namin, palakasin ang inyong immune system. Whether kayo nagpabaksin or not, mapalakasin ang immune system. At nangunguna po dyan ang Amazing 4 or ang ating Mega 1. Ito po, hindi ko na sa inyo babasahin. Taga isang radio station din. Okay. Pero nakakagulat. Ayaw ko po kayong basahin ito kasi baka kayo ay magkaroon pa ng ako'y maakusahan pa. Di ba? Pero kailangan po tayo maging mapagmatsyag, maging ibukang ang ating tainga. Di ba? Kasi nga po, ngayon po, it's a very dangerous moment of life, kaya po tayo ay kailangan palakasin ang ating immune system. So lahat pong gusto magpagnayin kay Doc Joey ay mag-text 0998-975-8121 0998-975-8121. At ang ating bukas alas 8 alas 12 ng ating booking office din po kay own and manage si Amazing Diamond Arlene. Diyan po sa Purok 01, Kimantong Daragalbay, Shell Gasoline Station, sa Mayobe Express Terminal going to Pilar, Sorsogon. Please contact her sa 0946-051-9050, 0946-051-9050. Okay, so magludo na po tayo. Dapat 5 tig-100 lang, pero may bonus kayo. Ito po, 5 tig-50 muna. 5 tig-50. Pakinggan na ninyo. Ayan. Okay, 5 tig-50. Rishi Piñaflor Morta Nicor. Congratulations. Rishi Piñaflor, Jennicar Binlayo, congratulations. Miles De La Torre, Sapphire, congratulations. Nanalo ka, 50 pesos. Load na lang. Nako. Shaker Vlogger, ayaw nito. Iwiwib din. Arlene Pabilonia, pero mamaya baka mas malaki. Pag mas malaki, papalitan natin. Diba? Jericho Banga, congratulations. 5 na ito. Pero pag nakabunot sila 100, papalitan natin.
Oh, ito 5 tig 100 na. Yan 5 tig 50 yan. So mga load lang po yan, load. Wala na si Shakir, alasin mo na. Kaya nag-winib niya nga yung kara. Oh, 100. Alo Renz. Congratulations, Mr. Alo Renz. Oh, Miss Arlene Babilonia. Congratulations. So, alisin natin yung 50. Babalik natin, di ba? Jobelin Abo Valenzuela. Congratulations. Michelle Bidar. Congratulations. Emilita Milet Heroy. Emilita Milet Heroy, congratulations. Magbubunot po tayo ng isa para sa 50. Yan po, tig-100 po yan. Oo. Kasi dalawa, isang 50, isang 100. Si ano, ito po, 50. No, Arlene Pabilonia rin. Jenilyn Pamurada, congratulations, 50 pesos. So, 5 50 pesos po, 5 100. Na-draw natin. Ngayon po, dalawa pong bronze. Pangkabuhayan showcase. Para hindi na kayo mag-ano ng 6,000. Maganda ito. Pag igihan po ninyo, may 6 ways to earn yan. Magpa-briefing po kayo. Kayo, natutuwa kayo manalo ng 500, ng 100, ayaw ninyo ng pangkabuhayan showcase, mga ano kayo? Kayo dapat ang pa-examine ng ano. Oh, Charissa May Imbuenga, congratulations. Mary Grace Paulate, 2 tig bronze. Bronze. 2 silver. Dalawang silver. Oh, wag na yan. Cherry Ann Paklibar. Cherry Ann Paklibar, congratulations, silver. Maria Lourdes Barbadillo Lauren. Silver, ito na po, gold. Oh, gold. 20,000 po yan ang gold. Of course, minus the products. Token lang po ang product. Okay, maliwanag. Yan. Ginilin Pamurada. Ano yung kaninang Ginilin? 50 pesos na load. Oh, mas maganda ang yung ano, ang gold. Ibigay natin ang gold. Palitan natin ang 50 pesos. Kasi gold dito eh. Diba? Congratulations, Ginilin. Gold ka. Gold pangkabuhayan showcase. Alam po ba ninyo, hanggang 20,000 po ito. Okay. O, palitan ko po yung 50 pesos. Ito din draw natin 50 pesos load. 50 pesos. Ano ito? Mary Grace Paulate? Ano? Paulare? Paulate. Nanalo na ba? Nanalo na dyan? Ano, bro? Mas maganda ang bronze. O, ito. Jericho ba nga? Meron na? Oo, 50 pesos na. Di ba lang? Okay, ang dami-dami ano? Imilitang mga apat heroy, di ba meron na? Meron na. 100. Okay. Masisipag. Dapat dumami kayo. Marami silang... Cherry and Baklibar, meron na rin. Yung mga multiple entry kasi. Risa Villanueva, meron na? Risa Villanueva, 50 pesos load. Wala pa? Okay, Risa Villanueva, 50 pesos load. Congratulations sa lahat ng mga nanalo. Okay, 50 pesos 5, 100 pesos 5, 2 bronze, 2 silver, 1 gold. Congratulations, 15 winners. Sana po
Sana po every day na ating pong programa, padamin para marami pong matutulungan. Ito bang yung lingkod si Dr. Babalik po kami bukas alas 9:30 hanggang alas 10, alas 11, special program sa PBN DCGB. Ito bang lingkod si Dr. Bidilog sabi, maraming salamat. Magandang gabi. God bless to everyone. Keep safe and I love you all.